Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Kahit tambay ako, deads na deads pa rin sa kapugian ko si Jam Jam. Feel good morning po, Kolantits. Ako po pala si Angelito, 26 years old. Pinapanood ko po sa FB at sa radyo ang programang Mga katas ng nakalipas. in a relationship po ako kay Jam Jam. 24 naman po siya. May kaya po ang family niya, Kolantits, sabang ako naman, si nanay na lang ang kasama. Masasabi ko po napaka-immature ko talaga nung panahon na yon. Palaging si Jam Jam ang nag-a-adjust para sa akin. Pero marakit-rakit lang ako at di naman po kasi ako nagtapos ng kolehiyo eh. Siya ang bumibisita sa bahay namin kaya naging close sila ni nanay. Ang tanging pinagsisilosan lang ni Jam Jam ay ang tropa ko, Kolantits. Lalo na pag napapatambay ako sa mga tropa ko. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Kung na, dinadaya nyo na ako eh. Palagi na lang ako natatalo eh. Ang daya-daya nyo eh. Oh. Ba't ka naman namin dadayain? Walang dayaan dito. Tsaka hindi kami nagdadaya pag may patay kasi masama yun eh. Yung mandaya daw. Susunod dun sa nakaiga oh. Okay, sino tataya? Ako, Bong- ako. Oh, ilang taya mo Mang Kanor? Todo bastos. Sige. Sabi mo, todo bastos. Todo bastos. Todo bastos! Sino pa habol ng taya? Ako po! Uy, bata ka pa, nagsasakla ka na? Hindi, inutusan lang po ako ni Papa ko. Nakikilamay po kasi siya. Ang taya po ni Papa, Benteng Espada. Benteng Espada! Ako, at least ako yung bakla sa sakla. Di ba? Ilan pong bakla? 3 bakla lang. 3 bakla daw po. Okay, ready na ha? Sige, go. Okay, nanalo yung bata! Thank you po. Grabe, ang daya naman yan, Kim. Higilan natin to, bay. Maraga, niluluko lang tayo nito, bay. Taya uli. Ay, ano naman, wala nang akong pera. Ang bihira naman to. Hindi ka malas ka siguro. Yun na nga, Mars. Tapos, alam mo, Mars nanay. At saka, kasi matanda ka na eh. Anda.
yung asawa pala nun, galing Saudi. Tapos hindi umuwi sa kanila. Sa iba umuwi. Grabe naman yung chismis scoop mo na yan. Napakaganda. O, eto na. O, ako na ba ang mag-share? Eto na nga. Di ba single mom yun? Oo, tapos, Magkakaibang tatay, 6. Oo. Ngayon, buntis na naman. Uy, kinuha ko. Di ba parang baboy? Ano ba yun? Anakan Parang na. inahin Grabe lang. talaga. Alam mo. Tagal lang, para may tao. Nay? Uy. Oy, andyan yata yung mamanugangin ko. Aba, napakaswerte mo talaga dyan. Mother! Naputahan Ay, natin. teka. Oh, napalakad ka. Ay, Mano po, bless po. Hello po, tita. Kamusta po? Hello, napakaswerte. Uy, may Opo. pagkain Ay, kang dala. meron po akong Boneless chicken. Ano yan? donut sa inyo. Yung di ba bonus chicken yung request namin? Kakainis ka naman. Ay, sorry po Bata na. diabetes na kami. Sige po, pwede naman po ako magpa-grab ngayon. O, di mapag-grab na. Huwag na magtanong. Hindi, wala pong problema, tita. Pwede ako pumasok, tita? Ay, nako. Ang sadya mo na naman. Ang hilito. Opo, asan po siya, mami? Hindi ba kayo nag-usap? Hindi ba kayo nag-a-updatean? Di ba ganun uso ngayon, nag-a-update? Para malamang may label, nag-a-update sa isa't isa. Hindi po, ang huling update niya po kanina nung nagkape po siya kaninang umaga. Tapos, hindi na po nag-chat eh. Andon sa saklaan. Nasa saklaan. Alam mo naman yun, pa pumunta ka, tas may namatay. Ang daming siya namamatay dito sa lugar namin. Araw-araw meron. Kanina pa po siya, tita, doon? Anong kanina? Kahapon? Di ba yun umuwi? Oo, doon nagkape. Siguro nung in-update ka, doon na yung O, nagkape. doon na. Ay, bakit? Kakilala niyo po ba yung patay? Siyempre kapitbahay. Hindi naman Hindi. close, pero at least, di ba, namatay siya. Nakikisama. At saka, ano yun, nagsasakla nga. Pupuntahan mo ba? Gusto mo sumama kami? Hindi na po ako na lang po pupunta. Baka, dadalang ko rin po ng pagkain. Baka kasi gutom na yun dun eh. Ay, ang swerte talaga ng ano na yun, ang hilito Thank na you yun. po, Mother ha. Thank you, Tita Trixie ha. Punta lang po ako. Sige, iya, puntahan mo na lang, ha? Sige po. Pasensyahan mo na yun. Ayoko na. Talo na ako. Bay, wala na rin akong pera, bay. Si Kim lang halos lahat nanalo, bay. Ba't ako bawal manalo yung pagpataya? Oh, may bagandang babae oh. Hoot, hoo! Anong utwo girlfriend yan eh? Ang hilito. Ang utwo. Hello po. Dito po ba si Angelito? Uy, babe! Ay ano, nakahubad pa. Babe. Ano nandito? Alam mo namang dito ko sa patay eh. Oo nga, kaya pinunta kita dito, sabi ni Mama, andito nga Oh. daw, tsaka si Tita Trixie. Dinala kita ng merienda. Baka kasi gutom ka na eh. Tsaka ba't wala kang damit? Nagsasakla kami. Hindi ka pa daw Pairam ng umuwi. 500 be. Pairam 500. Ha? 500 sino? O ini. Oo nga, may utang pa yan dito si Angelito. Oo nga po, sa akin din po, umutang na rin sa akin kahit bata ako. Sige na, 500 lang. Sige, 500 lang. Oo, 500. O yan o, hati-hati na kayo dyan sa utang ko. Oh. Tara, uwi na tayo. Sige, pasensya ka na ha. Una na kami. Okay na ba yun? Nakabayad ka na talaga? Oo, nakabayad na ako. Salamat ha. Ikaw Okay talaga ka lang yung- ba? Ba't parang ang laki ng eyebags mo? Wala pa akong tulog eh. Ba't ka kasi ang sipag mo naman maglamay? Ganun naman kami pag may nag-aabang kami ng namamatay kasi para doon kami magsakla. Bakit di mo ako in-update? Ang huling update Sinabi mo, ko naman sa'yo, nagkape ako, di ba? Hindi, i-update mo lang ako sana na andoon ka nagsasakla. Kahit ganun lang sana. Kasi ang huling update mo, nagkape ka, tas wala na. Kasama ko yung mga barkada ko eh. Andun nga sila, di ba? Kami nga nagsasakla eh. Kami lang din naman Hindi, yan. syempre tutunog yung cellphone mo. Ako yung magdo-notif. Wala, Syempre, kitang mo ba may ibang babae doon? Wala naman. Ito naman. wala naman ako sinasabing babae. Ang O kaya sinasabi nga. ko lang, update. Na, naglalaro ako. Maintindihan ko naman, wag mo naman i-misinterpret na naghihigpit ako. Ang sabi ko lang, update. Siyempre, nag-aalala ako sa'yo, no? Buti pa yung nanay mo, alam. Ako, hindi ko alam. Buti pa yung tita mo, alam na nandun ka sa patay. Ako, hindi ko alam. Pasensya ka na.
Paano magalit? Eh, nagtatampo lang ako eh. Hindi mo buti pa yung patay. Eh, wala update kang load eh. Loadan mo ko. Wala akong load. Sige, update mo pag niloadan kita ah. Sige. I don't know, but Tuwing pupunta si Jam Jam sa amin, Colin Tits, halos ganun na lang ang eksena. Kung wala ako sa saklaan, andun naman ako sa covered court, nagbabasketball. Nakipagpustahan. Kumbaga kumpiyansa na po ako kasi alam ko namang mahal ako ni Jam Jam eh. At umabot na po ng 2 years and 8 months ang aming relasyon. Hindi ko po alam yun. Siya lang nagpaalala sa akin. At niyaya niya ako. Mahal, happy Mansari. Ito na, may ride all you can tickets na tayo. Tinatamad ako. Wala pa akong tulog. Ano ba yan? Galing Tinatamad? May 3 patay yung binuntahan namin kahapon eh. Nagsakla kami eh. Okay lang naman sa akin kung puyat ka, pero Mansari natin, tara na. Ano ulam? Eh, hindi ako nagluto. Eh, kasi Mansari nyo eh, kakain kayo sa labas. Tama naman eh. Alam mo naman gutom ako eh. Pero sige, magpipirito ako itlog. Gusto mo ba jam-jam ng itlog? Ay, hindi na po. Ano po, kakain po kasi kami sa labas. Pipiliting, payag din po ito. Lalabas po kami. Pasalubungan po namin kayo, mama. Ah. Ay, salamat. Sige, gusto ko ng ano ba masarap doon sa Star City? Hotdog. Pagod nga ako. Halik ka na. Ano ba talaga tayo nun? Pagod nga Halik ako. ka na. Kahit huwag ka na maligo. Dali. Ha? Hindi ako maliligo? Oo, bihis ka na lang. Pwede ka naman maligo pag uwi. Sige na. Tara na. May Mansari. Halika na. Ano ba yan? Doon ka na kain. Promise, mag-enjoy ka doon. Maraming food trip. Tara na. Mother, gusto mo sumama? Ay, hindi na. Date nyo yan eh. Tsaka, hindi naman ako ari mag-rides eh. Mapapagod din, masakit din ang tuhod ko. Siya, lumakad na kayo. Angelito, bumangon ka na. Diyos ko, lalaki ang betlog mo dyan. Ay nako. Sige na nga. Ayoko na. Nasusuka ako na. Takot ako dun sa ano. Mahal, carousel pa lang eh, nasa suka. Ang bagal-bagal nun eh. Alam ko na doon tayo sa gabi ng lagim. Ayoko, nakakatakot dun. Eh, syempre, gabi nga ng alagim eh. Isang ginawali ka na. Halika na. Natatakot nga ako eh. Okay lang yan. Ay! Oo, Gabi ng lagim eh. Sabi mo na. oo, ayan. Ah! Aray ko, bakit ako? Ayoko, ano ba? Mama, natatakot ako. Gabi. Nang lagim. Ah! Favorite mo yan. Nakakatakot dito. Nakakatakot, halika. Dahil pumasok kayo, hindi na kayo makakalabas sa gabi ng lagim. Weh. Grabe, nakakatakot dun, Miles. Grabe.
Ayoko nang pumasok doon. Natatakot talaga ako. Bumper pa tayo. Bumper cars Tama na, tayo. pagod Sige ako. na. Uwi na tayo. Eh, birthday ni Kim eh. Tatlong Tsaka rides pa isabay lang na lang niya yung birthday ni parang yung Bong eh. Magbe-birthday sila, pati si Ano ano. naman, magtatampo ako. Maskulada birthday, sinabay na namin mag-iinuman kami, bibidyo okay. Ba't di mo sinabi na... Sama ka na lang, gusto mo. Sana sinabi mo mansari natin para hindi kayo nag-schedule lang ganyan sa Eh wala eh, nauna na to eh. Mahal yung mansari natin, mas nauna kasi alam mo na mansari natin tuwing petsa na to. Ano ka ba at renta? Sana hindi mo sinasabayan ng tropa yung mansari natin. Tapos nagmamadali ka, nakakadalawang rice, tsaka isang ano palang, gabi ng lagim pa lang tayo. Okay na yun, nag-enjoy naman na tayo Hindi pa nga eh. tayo kumakain eh. O di mag-take out na lang, tapos kainin na natin sa biyahe. Total, may kotse ka naman. Ako, napipikon na ha. Napipikon na ako sa'yo ha. Bakit ka ba nagagalit? Para naman... Sino hindi magagalit? Ha? Minsan lang magbansari, Yan. sasabay mo Yan, pa yung ha? barkada mo. Mamaldita ka na naman ha. Alam mo ayoko na maldita eh. Ano? Nagagalit ka? Sinasabi ko ayoko na maldita, di ba? Ang halito, ako ang tagal ko nagpipigil ha. Mamili ka nga, barkada mo o ako! Mampating! Masaya ako sa barkada ko eh. Ulitin mo nga yung sagot mo, Ulitin mo, barkada o ako! Masaya nga ako sa barkada ko. Ba't mo ba ako pinapapili? Ang halito, Andiyan ka lang naman eh. Uwi na tayo. Hilito, mansari natin, special day to. Ang Hilito, nag-effort ako bumili ng ticket. Ako gumagastos sa mga pagkain. Iriripan kita. Magkano nagastos mo dito sa Star City? Iriripan kita. Kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha mo. Diyan ka na nga. Ayoko na. Uy, saan ka pupunta? Ayoko na. Bala ka dyan. Uy, paano ko uwi? Magbiyahe ka. Pal mo. Sandali. Hello? Ano? Niiwan mo talaga ako eh. Nag-walk out ka eh. Ano ba? Ano gusto mong gawin ko, ha? Di ba pinili mo yung barkada mo? Doon ka magpasundo sa barkada mo! Lakad magpasundo ka! Di ba mas mahal mo yon? Di ba mas masaya ka sa kanila? O di kayo magsama-sama? Sorry na. Sorry na. Ano sorry? Ayoko na! Ayoko na, Halito! Nakikipag-iwalay na ako sa'yo! Ayoko na! Yan ang jumain mo, yung tropa mo! Sama-sama kayo! Jam! Jam! I like the feel of your name on my lips. Metro's number